Ito yung winner namin mga Aji. Ito yung tinayaan natin ng malaki, no? Tingnan natin kung lalaro pa to ng maganda. So itong dilaw na to. Tignan nyo yung pinagkaiba nila. So yo, what's up pa rin mga Aji. So gagambino pa din to, no. Napapansin niyo mga Aji, wala na ako dun sa loob, no. Kasi tapos na yung tambayan mga Aji. Pakita mga baby. Yan, no. May isda na rin yan. So ganito. And ito mga Aji, parang ano, ang sukat nito. 6 by 10, no. 6 by 10 pero nandito na lang namin, no. Para medyo malamig-lamig siya, no. So gagawin natin mga Aji, quick fight lang tayo kasi mag-aasikaso ako ng gagamba, no. Pakita ko sa inyo itong mga nangitlog, napakadami. Tignan nyo lang muna kung gaano kalalaki yan, no. Pakita ko sa inyo mamaya yan. Tapos natin magpalaban, no. So testing natin itong mga nalaps natin na gagamba. Tapos, ano ba ito? Meron pa dito ng itlog mga Aji, oh. Yan, tingnan nyo na lang yan, oh, ang haba, oh. Yung mga tinago natin, no. Yan, oh. Pero mamaya, gawin natin ngayon mga Aji, magpalaban muna tayo ng gagamba, no. Tapos nandun yung gagambang Japan ko mga Aji, magpapakain tayo. And ito, try natin ito mga Aji. 2 days na yung naglaps, no. So wala nang load to, wala nang pakapakain. Testingin lang natin, no, kung maganda pa rin ang galawan niya. Kasi pondo naman to, no. 2 days 2 days nang hindi na pondohan, hindi na pakain, hindi na palabas, no. Try natin. Ito yung winner namin mga Aji. Ito yung tinayaan natin ng malaki, no. Labanin niya is ito. Try natin ito mga Aji. Or tignan natin kung ilan yung kaya niyang ubusin, no. So tingin ko naman matapang naman to. Tignan natin kung hanggang saan yung kaya niyang ubusin. So yan ang magkalaban. Yan sila. Okay, game natin. So pagkapain mo natin sa kamay, no. So para makapili kayo ng maganda-ganda. Ito mga Aji, tignan nyo kung saan yung kukusunadahin nyo, no. So ito yung tigre. Laps to, parehas laps, no. So tignan lang natin kung lalaro pa sila. Laps na, no, wala nang load, wala nang pakain yan. Ito yung winner. Grabe pa rin ang bilis nito, no. Yung naglaro to siya mga Aji, ganito talaga siya kabilis, no. So kaya napalarga natin yung malaking pusta natin, no. Kasi akala parang hindi loaded. So mas gusto ko kasi yung ganitong gagamba mga Aji, maliksi. Kasi gagawin nito, basta matapang lang siya mga Aji, papalduhin niya talaga yung mabagal, no. Yung parang nagsisemi-semi OD na yung mababagal na gagamba. Ang kalaban talaga nun ganito mga Aji, kasi paspasan yung labanan, no. Mabilis ang saputan, mabilis ang kagatan. So try natin kung ganun pa rin siya lumaro, no. Yung lumaro to mo siya mga Aji, una kagad ulo, no. Ulo kagad ang kinagat nito. So try natin. Tingnan natin kung matapang pa rin siya. So kampihan na mga Aji, no. Tingnan natin. Magbibitaw tayo dyan, ha. Magbibitaw tayo, ha. Tingnan natin, ha. Fight. Magkarambula na. Ayan, no. Ganyan talaga siya lumaro mga Aji, no. Kahit yung nilaro natin siya, una kagad ulo yung kalaban, nauluhan agad. Walang pagbabago, no. So yun mga Aji, pinas game niya lang, no. Yan, no, kagat-kagat niya na kaagad. Kaya natin maglabas na ibang gagamba mga Aji, kasi pinas game niya naman yan, eh. Try natin ito. Okay. Tignan natin kung lalaro to mga Aji. Huwag lang maunahan ng takot, no. Hindi namin napalaro to, kasi nag semi-OD to. Yan, nag semi-OD, tapos medyo lambutin yung itsura, no. Try natin kung lalaro na maganda yan.
Ito kalaban niya mga kadya. So yung dilaw na ito, no? Puro laps na to mga kadya. Tingnan natin kung lalaro pa to ng maganda. So itong dilaw na to. Tignan nyo yung pinagkaiba nila. So yan, no? Nasa inyo na lang. Dikit na dikit naman ang pares nito kasi same size to, no? Mga TM size to. Okay, game natin. Kampihan lang mga kadya kung saan kayo. Dito kayo sa tigre na medyo lamya yung kulay o doon kayo sa dilaw. So try natin. Try lang natin kung lalaro pa ng maganda. Kasi medyo na busy tayo, no? Tingnan natin. Ay ka. Sige, wala ka, agaw ka matulog. Gagi, natulog pa ulit. Sino kayang lalamang dyan, no? Ito yung mga hindi namin nalaro nung ano kasi nag semi-OD sila. Lumabas yung ano nung gagamba, no? Malamig kasi doon. So laps ng 2 days to mga kadya. Natulog kasi yung tigre, oh. Patay ata tigre dito. Patay yung lambutin na tigre, no? Siya yung unang paagat mga kadya. Kanya yung unang paagat. Kanya yung unang aksyon. Yung pwesto kanya. Kaso bigla siyang tumupi mga kadya. Natulog siya ng unti, no? Tignan natin kung kayang tapusin ng dilaw to. Yung mais natin mga kadya. Maisan natin kung tatapusin niya. Tingin ko ano to, stroke kids pareho, no? May kagat sa pusod parehas mga kadya. Tignan natin. Oh, parehin natin ng konti. Tiktikin natin. Nag-off din yung dilaw mga kadya. Nag-off. So ito na yung mga kadya. Draw natin to, no? Nag-off pareho. Parehong mabagal na yan. Uy, kaagat pa pala yung dilaw, no? Kala ko nag-off na siya. So yan mga kadya. Sana nag-enjoy kayo sa dalawang laban natin na to, no? Gusto ko naman pakita sa inyo yung mga nangitlog natin na gagamba. Ito, next video natin, so abangan nyo. And magpapakain ako ng gagambang Japan para makita nyo rin kung paano ko pinapakain, no? So ito yung mga ipis, oh. So napasukan na naman tayo mga kadya, no? Napasok na naman yung isang araw yung mga butiki dito kasi nalimutan ko ibalik yung isa. Ang dami nilang inubos, no? So yun lang, and update tayo dun sa Huntsman natin mamaya. So again, God bless you all, and ako pa rin si Gagambino. Yun lang, maraming salamat.